dapat para ano, dadami. Dumadami kasi kanina pag nililipat-lipat ko. Lipat natin dito sa kabila. Pag nililipat ko yung ano, yung view, biglang tumataas siya ng malaki. Yung view. Tignan natin kung dadami pa. Ayan o. Lahat ng direct ko, sis, aday ma'am, hindi siya boosting. Ayan o. Tignan mo, dumadami na naman. Kahit wala akong viewers, dumadami siya. Isa papasok ganon, dalawa. May papasok biglang dumadami. Yes, thank you so much. 10. Yan o, nakatambay lang sila o. Taas natin para ano, dumami. O, biglang tumami nga. Naging 18 na, di ba? I like your message, night boat. Love you too. Sis Franz, madami sis Franz. Adol kay Wins. Huwag ka na mag-end.